Tayo, nagka-problema. Nagka-problema tayo sa Suzuki Birdman. Ayan, tas-tas ang belt. Sira ang belt. Napaliktad. Oh, documentation, napaliktad. Dapat ganyan yan eh. Pwede pa, pwede pa. Oh, napaliktad. Pwede pa yan. Oh, pwede pa. Oo. Ay. Pwede pang itapon. Wala, may araw na. Ano yung Dinig. babaliktad tayo. dyan ang bola ko, basketball tayo. May. Nakalalay. Pwede pa lang anan. Bulakan, sakto. Diyan. Pero ya, orig. Suzuki 3S. Ano tayo, Suzuki 3S? Ang init. Woo! Chat mo sila. Suzuki, meron sa Alaminos. Ito. Alaminos, Suzuki 3S. Ito pa rin yung belt mo nung pumunta tayong Tagadang. Oh. Nakadang dalawang North Loop pa to. Ibay. 37 kilometers. Magto 38. Up bank. Game. Wasser. Uy, wag ka mangibulsa ng tornilyo. Oo nga, mainit. Simulan mo na rin bakusin yung sa akin. Baka mamaya, ganyan din. Pero wala akong dalawang pin. Sinturon. May belt ako dito. Pang 32 yung waist. Mainit. Hey! Ay, washer. Okay, higpit. DIY. Ang sabi na yung tapat na Maayos ito. Lingipon na. Maayos. Yung may ito ano. Laman ulit natin. Mag-DIY. Sabi mo, basic tool ang dalhin mo. Hindi naman basic tool yan. Basic to. Basic tool daw eh. Tools. Basic tools. Maluwag. Tara mo muna yung pakinsan. Ay, natanggal na ba? Ay, binabalik na. Pinabalik. Mas maganda yung manual, no? Mas kontrolado mo kasi yung torque. Kontrolado rin yung fit. Kunin ko na ito, Tara. Sige sir. Sige. Oh. Yung sa akin, sir. Buksan mo na. Ha? Buksan mo na yung sa akin. Ah, magdetalya na lang. Ito, paloob. Pag ganun. Pag ganon. Oo. Ilalim siya. Problema kasi ng belt na ito, malubog. Okay, balik. Yes, kanina. Sumabit. Tapay. Pati sa loob dun, no, yung mga itim-itim, tanggalin mo din. Tumama. Ipan mo, pera yan. Okay, game. Balik. Salpak. A few moments later. Okay. Putin tayo ng wala na, hindi na tayo magte-video bag. Diretso na tayo tapas. Kaya, start. Stand.
Reverse, reverse. Grabe, was sila oh. Inmax, Aerox. Yung isang pinsan ko, Kahit Dyson. mag-Aerox ka kung X-Max yun. Sabi si Ryan na, hindi ko mahabol kanina. Kaya ko Dyson. Ah, Sabi niya, hindi ako pinayagan. ano motor niya? Aerox. Kaka-reborn yung sa'yo, di ba? Antan? Nag-refresh lang ako. Ano ba lang? Nagtanggal lang ng carbon. Niluwi ko ma. Abing galanda. Sabi ko, cancel mo ko. Hindi mo kaya. Nakabukda ka na. Ilang minutes tayo sir na nahinto? Parang wala pang 30 minutes na. Hindi, meron siguro 30 minutes. Ito, 9 minutes. Mga 15 minutes na. Parang pit stop ah. Stop. Ipon. Pati gulong, ba't na? Tama ka, hindi ako magagamit yung mga guard, ang inang init. Ha? Okay lang, tagalin mo na lang mamaya ang hapon. Tinanggal ko na nga yung nandito ko. Ay, sa kuan, pag uwi natin sa Marilaki, suot mo yun. Ang gala. Aral kita Init yun? lang. Ano yun? Bawi. Superman. Superman? Okay. Tapos, Hawak mo ang belt. Hawak mo ang belt. Oh, yan lang. Sumabay yung parents naman yung kapag-alis ngayon. Pupunta sa Marinduque. Sabi ko sakto, sabay na kami Trusted ng parents brand. senior. Ang tas na lang sila. Trusted brand. sira yung belt. Yan, nabutan na tayo ng umaga. Maliwanag na. Ano no? Oh. Di pa tayo nakakalayo.